Welcome to Kuya's TV channel. Like, share and subscribe. Welcome to my channel. Ngayong araw ating alamin kung paano mag-settle ng violation sa MMDA. Kung ang OVR or Ordinance Violation Receipt ay hindi inisyu ng MMDA. Pumunta kayo sa LGU kung saan kayo nahuli, halimbawa kung sa Laguna kayo nahuli, sa Laguna po kayo pumunta at doon nyo sa kanila isettle ang violation. At kung ang MMDA naman ang nag-issue ng ticket, at kung ang ticket nyo ay hindi pa lumalagpas ng 7 araw, maaari po kayong magbayad sa mga bayad center o SM bills payment. Pwede din po kayong magbayad sa mga bangko. Mag-fill up lang po kayo ng form gamit ang mga detalye ng inyong violation. Maaari nyo pong tanungin ang mga teller tungkol sa inyong babayaran. At huwag kalimutang kumuha ng inyong kopya ng inyong binayaran. At kung ang OVR ay lumagpas ng 7 araw, at kayo ay outside Metro Manila, maaari nyo pong tawagan ang mga sumusunod hinggil sa inyong mga inquiries o detalye ng inyong violation. Direct line 8822-629, trunk line 8824-151 hanggang 77, local number 1-164 at 1165. Kung within Metro Manila, maaari po kayo pumunta sa MMDA Redemption Center Corner ORENSE Street, Guadalupe, Nuevo Makati City. Kung may 3 o higit pa kayong violation, maaari po kayong magpunta sa Traffic Academy Tech Traffic Education Center, Valencia Street Corner, Ramon Magsaysay Boulevard, Mesa, Manila, para umattend ng Road Rules and Safety Training. Kung hindi hihigit sa 3 ang inyong violation, maaari na po kayong pumunta sa Traffic Ticket Management Division para bayaran ang inyong violation. Kung gusto nyo naman ay contest ang inyong violation, maaari po kayo dumulog sa traffic adjudication ng MMDA para sa inyong disputes or complaint. Thank you for watching. Don't forget to subscribe.